Hello mga kasla, good morning. Linggo-linggo, pagkahatid ko sa kapilya ng pamilya ko, dumiretso na ako sa pwesto para ikarga itong chairs at table na pangbata. Kasi pag-check ko sa marketplace, merong nag-inquire na kailangan nila ng tables and chairs ngayong araw na ito. Kaya sumaglit ako, talagang kumbaga gipitan din kasi yung catering services na kausap ko ura-urada din kung mag ano, kung mag-order sa atin bilang negosyante ng ganitong klase ng negosyo o kahit anumang negosyo, kapag ka may ganyan, may inquiries, merong mga order, hindi pwede rito na tatamad-tamad. Kaya ang topic natin ngayon, bawal maging tamad. So yan yung pag-uusapan natin ngayon mga kabaslag. Ano ba yung mga karakter na kailangan natin isangkap sa sarili natin habang tayo nagninegosyo ng kahit anumang negosyo, hindi lang ng ganitong klase ng negosyo. Kasi pwede nyo rin naman pasukin ito, pero kung meron pa kayong ibang negosyo, kailangan alam ninyo kung ano yung karakter na kailangan nataglayin natin habang ginagawa natin yung negosyo. Number one, mga kabaslag, once na pumasok tayo dito, kailangan sipag talaga. Hindi ubra talaga dito yung magpapatamad-tamad ka. Ultimo nga lang sa pagsagot sa inquiries, hindi pwedeng tatamad-tamad tayo doon. Kaya nga, diba, merong sinasabi na para kanino ba tayo bumabangon. Kaya dapat, maaga pa lang, gising na tayo. After mo mag-pray, after mo manalangin, check agad ng ano mo, ng marketplace mo. Check ka agad ng mga inquiries mo, din sagutin mo na lahat yon. Number one, kailangan masipag ka rito. Kailangan, once na nagninegosyo tayo nito, kailangan din yung mga tinatawag na sakripisyo. Bakit importante yon? Kasi, part yon ng success mo. Once na pumasok ka sa negosyo, gusto mo maging successful, kailangan mo mag-sacrifice. Marami kang bagay na kailangan ng sakripisyo. Halimbawa, ganito, pumasok ka ng tables and chairs. Maraming bagay na pansarili mo ng lakad, pero kailangan mong isakripisyo yun para trabahuin mo muna itong negosyo na tayo na to, para dumating yung time na umangat ka din sa buhay. Yung mga bagay na sinacrifice mo, magagawa mo bandang huli. So sa ngayon, pagka nagsisimula, importante talaga, marami kang sacrifice na gagawin dito. And guys, dito tayo sa Marcos Highway, papunta tayo ng Vermont Village. Ayun, dito na tayo. Guys, dito ako mag-deliver sa clubhouse ng One Vermont. Ayan. Ganda rin ah, ganda ng lugar. Ayan mga kabaslag, pabalik na ako dun sa bayan ng Antipolo. At didiretso ko ngayon, kukuha ako ng ano, pipick up ako ng mga deliver namin kahapon dun sa isang subdivision sa Antipolo, sa Monte Oro. Tuloy natin yung usapan, ano-ano yung mga karakter na dapat natin taglayin kapag ginagawa natin yung business. So, kahit anong negosyo, hindi man tables and chairs, kahit anong negosyo meron kayo, may mga sinasabi sa atin na sipag at tiyaga ay kailangan. Importante yon. So kailangan din yung tiyaga, yung matiisin ka, yung tipong pasensyosa ka. Halimbawa, nagkaroon lang ng problema, medyo hindi naging maganda yung experience mo doon sa mga nasa negosyong pinasok mo, tapos diba parang ayoko na, hirap pala, yung parang ganun. So pagka ganun, walang mangyayari. Sabi nga, quitters never win and winners never quit. Ano man yung mapagdaanan mo, nakita mo na kung ano yung future mo rito, nakita mo na kung paano siya gawin, inaral mo na rin lang siya, tuloy-tuloy mo siya, huwag kang titigil. Darating at darating din time na mangyayari din sa'yo yung success na gusto mong mangyari. Kung kailangan dito, ano, habaan mo yung PC mo. Sa motivation lang din naman yan ng bawat isa sa atin.
Kung mapapansin natin, nung nagtatrabaho tayo, namamasukan tayo sa ibang, sa may amo, di ba? Kahit na alam nating mahirap, kahit na talagang minsan masama pakiramdam natin, pumapasok tayo, di ba? Kasi nandun yung motivation natin sa sarili natin, yun, negosyo ng boss natin yun, pero talagang nagbibigay tayo ng matinding effort, sacrifice, then yung motivation natin mataas. So kailangan, once na ginagawa natin tong sarili na natin yung negosyo na to, isipin na lang natin na bakit ba natin pinasok tong negosyo na ito, bakit ba natin kailangan nagawin at magtuloy-tuloy tayo at kailangan makarating tayo sa success na gusto natin mangyari. Guys, ang importante doon, lagi kang motivated at lagi mong iisipin na meron kang pamilya na nangangailangan sa'yo, merong pamilya na naghihintay sa'yo na kailangan mong matustusan sila, mga anak at asawa mo na naghihintay sa'yo, kailangan mong matustusan yung pangangailangan nila araw-araw at pati yung mga pangarap nyo, pangarap mo para sa pamilya mo. Ayan guys, siguro hanggang dito na lang yung aking vlog at marami pa tayong pag-uusapan. Mahaba ang topic about sa negosyo. Salamat ng marami sa panonood at sa mga bagong subscriber, thank you ng marami sa inyo. Thank you rin po sa mga dati ko ng mga subscriber po, shoutout sa inyong lahat. Thank you ng marami sa mga lahat ng mga nanonood, kahit ng mga hindi subscriber. Thank you ng marami sa inyo sa mga sumusubaybay. At kung nanonood ka rin lang din naman, baka po pwedeng paki-click mo na rin yung subscribe at paki-click na rin ang notification bell. Salamat po.